Kung alam mo lang na mahal pa kita. Hi, Mallard. Good evening, Ray. Wait. Hello, BG team. BG team. Thank you, Ray. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso lang di pa pwedeng yun ka ng iba. Love's peace, oh my God. 8:59 here. Kaya ako dito ng boyfriend ko sa pastong at hindi ko alam kung bakit sinama niya dito ang kaibigan niya. Hindi ko dito alam kung Shara, where is your friends for me? And they're busy now. They are busy now. Alam niyo ba na you can get your food delivered with no added fees as in same with their store price? Naman to, pero mga babae. Thank you for the thumbs up. Thank you for the thumbs up. You bet them. Thank you for the 13 million here now. Hi! Hello guys. Welcome to my guys. Thank you for the thumbs up. How many babies are you and Tim gonna have? I don't know. Oh my God. What the question is that? Not yet. Oh my God. Maybe just one is enough. 2, it's 2 is better. 3 is great. Gorgeous. I love it. 10. Yes, of course. If ever 10, if possible, I can, but it's not possible. Maybe in 3 years, I'm getting a menopause. Menopause. 27. No, it's not possible. Thank you for watching. Thank you guys. Kung alam mo lang na mahal pa kita. Live ako. Thank you for the $6 million. What cartoon is that? Oh God, my son watching cartoon.
Nakaisip siya ng paraan. Kumuha ito ng kasawat para dumalaw sa kanya at dalhan siya ng kasuotan ng pambabae para makatakas. Inahit ni Carding ang balat niya para mawala ang mga buhok at uminis ang balat at isinuot ni Carding ang damit. Nang naglabasan na ang mga dalaw, sumabay si Carding sa pila, ngunit parang nagduda Thank you ang for pulis na 15 nakabantay. million. Nang makalabas na si Carding, hinabol ito ng pulis at inaresto na lamang ito. Noong 2012, si Carding ay nakakulong. Teka lang, napapansin ko lang. Puro Naruto skin ginagamit mo, pero never pa ako gumamit ng Hi, thank you guys for watching. How are ya? Susubukan ko naman How are ya? Kasi hindi pa ako nag-aagal isa. Kasi iniisip ko, ang hirap Hmm, siguro. yeah, Pero matanda okay yan. lang naman siguro mag-practice sa rank. Lalo na't alam ko naman na mabibigtima na naman ako ng dark system. Pero in fairness, ang ganda talaga ng mechanic dito. Lalo, sabi ko yung level 4 rank na ako maya-maya. Ayun, ang grabe. Brother. Kami second skill. Wala. Normal yung mga tao. Nakatalaga yung mga tao. Ito lang tao ko. Sila, Annalyn Capo. Hi, Annalyn. Hi, what? Yeah, what? Thank you for that thumbs up. Hello, beautiful. How are you? Hi, William. Thank you, William, for watching. How are you, William? Thank you for the thumbs up. Ay, grabe, nagpupuwat sila ngayon, mga content creator. Yup, anong exercise yan? Ganyan. Yup, ayun. Ano yan? Para... I feel it. Nakapalakas. Nakapalakas ng anak. Ito. Iba yan eh, parang... Dali kasi. Kaya na para... Parang wala naman ako nakita nakalagay dito na ginagawa yan. Cheryl is sleeping. No, not. Naman ako dito. I'm not sleeping. Okay. Hindi ako makota. Midnight na. Sleeping. Tapos mabubuhat ka sa akin. Yung natin kinigir. Lagyan ng drop na yun. Pinubuhat ka sa akin. Kaya masalit sa Iber. May pati ko si Vice Level 4. Ayan, champion. Tingin natin sa Iber. Kailangan mo manalo. Oo. Matik na yan. Kasi kung hindi nangyari, ano nangyari yun, malaking pagbabago yun. Hindi na lang yung dalawa. Tignan mo, tipid. Uy, tipid. Ako nga, marunong. Unang 1 minute rin pinagkasabi mo. 1 minute mo, nalo ka na eh. Wala akong magagawa. Hindi mo sa akin dahil kong Natalia. Hindi ko yun. Si Celia level 4. Pang-late game. King Lan. Okay, Captain HP. Okay, Rob natin Rafaela. Pang-support sa ano? Pang-support dito. Ngayon, bigay mo sa akin. BRB? What BRB means? Hindi mo nabibig ng XP akin. Yung ako na malapit ng counter dito. Ano? Let's go, Mio. Ano po? Ay, grabe. Nagpupuhat sila ngayon, mga content. Pero sa TikTok naman, hindi na kasi gumagana na yung Stico method. Kasi ang ginagawa nila, ay kine-check na nila yung Be right nila back. kasi patumainit. Slowly but surely, nag-i-evolve yung mga tropa ko. Pero one time, may naisip akong bagong method at ito, ay yung TikTok method. Ang gagawin ko ay mabili ako ng TikTok. Tapos alam nyo ba mga repa yung bunga ng mahogany? Yung ang laman ito kang NC, tapos pag ginagis mo ay naikot pa pa ba? Ang gagawin ko kasi doon, ay kukunin ko yung photo, sabi ihalo ko doon sa TikTok, tapos ang malupit pa dito, ay hindi ko sa mapapagod sa loob, kasi mukha yung mali. At para naman sa mga hindi pa nakakatiim na puto ng mahogany, huwag nyo na itong balakit kasi sobrang pait na ito. At pagkatapos doon, pumunta na ako sa aking mga tropa. Dala-dala yung aking patibok. Bukas na yun kasi nilagyan ko na ng aking secret recipe. At kung sino murado, ang una manghihingi sa akin, hindi siya maswerte makakakuha nito. Bang, ba, bang, ba.
Jingaling, aling, ding, dong. Jingaling, aling, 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 ding, dong. Jingaling, aling. Jingaling, aling, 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 ding, dong. Jingaling, aling, ding, dong. Jingaling, aling, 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 ding, dong. Jingaling, aling, Dahil nakita ko na online expo, isasama ko na rin jingaling, ng mga lupa. ding, dong. Kuya Gab, sa mo din na dun mo, kaibok na dun ka na. Ay, boy, hindi kita mahal-hahaka. Oh, oh, stop. Hindi ka pinagalit na tayo ng chat ko. May ako ba? Mga mayayak later na haka. Nagpalit na kami sa sobrang excited kung nakaulit pa pala siya hahaka. Thank you for the thumbs up. Hindi palit tayo ng account. Dahil gusto kami pagpalit ng boyfriend ko magpapagawa. Ikaw muna, Day. Kailangan mo ka muna ng kulay. Okay, bet. Ano, parang Is he done crying? Yeah, done crying. Yes, ma'am. What can I do for you? Thank you for watching 6 million. Thank you for the thumbs up. Thank you for watching, everyone. Yeah. Thank you so much. Ganda ko pa nung kita iyong nananasa at lumapit at mong mamaling Yung 11-11 niyang skin. Tapos gagawin natin yung tricks. Eh kasi ganda ko pa si Tina. Maganda yun. Sabi ko sa'yo panoorin natin. Di ba magka-hair? Bagay sila. Eh, angas. Level 4 na tayo pala. Ganda ko pa May glass, bigyan niyo ako na ang nangyari. mula sa letter F. Ay, sir, tumarong po. Ang nangyari sa What else? Ano po, Tsaka mo lang, tapos pwede din mo lang, tapos yung favorite ko po, violet. okay, glass, bigyan niyo ako na kulay na nagsisimula sa letter F. Ay, sir, punta namin senior high school din doon, kaya kakatigil. Wala, kami sila mga taga-main campus kasi naka-air kami. Kaya joke lang, balik sa kwento. Ang mga ganap na pala ng mga ganap ko ng biga, sayaw, kanta, tula, at iba pa. Tapos mga pala ginanap ng main event at yun ay ang flip-flop natin. Thank you for watching. Sobrang heavy. Brat, diba nakakatakot? Bye-bye, my beautiful friend. I see you later. Bye, William. Thank you for joining here. Bye-bye. God bless, speaker. Thank you for joining here. See you later. Tomorrow again.
Hello? Hello? Parehasan ka na? Pakatulang po na kami dito, Max. Saan ba kasi yan? Sabi mo, ito lang sa 7-Eleven Eggs. Oo nga, 7-Eleven Eggs. Malapit sa dagat. Okay lang, di mo sinabi. Nandito ako 7-Eleven Eggs Plaza, men. Sinabi ko sa'yo kagabi, no? Hindi ka lang talaga nakikinig. Sobrang lasing ka ba naman, Max? Hindi ah. Anong hindi? Tinawag mo pa si Jonathan kagabi. Hindi tayo doon. Hindi ako masyensura lang. Ha? Baka itong mga ano. Oo, dito kami sa baba. Ay, mahal ayaw nga daw. Nabongga. Maghihiwalay ang iyong katawan at kaluluwa. Ang iyong katawan ay babalik bilang alikabok. Gabriel Marbo kong Gabriel shoot. Gabriel shoot. Oh, Gabriel man. Hingaya na nilo kay maturog ka na. Gabriel. Paano yun na kayo? Isarangat mo lang dito. Yung mga ano kayo. Ay, dito mo na lang kuya. Abutan mo. Kuya. Kuya. Abutan mo dito yun. Kay tipigong ko. Opo. Tipigong ko. Oo. Dito na nga. Kay tipigong ko yun. Thank you for the thumbs up. Thank you for... Ay, thank you Kuya Gab. Ay talaga ng baby Gab shoot. Thank you. Thank you po. Sabi ko. Yan na. O, maano, manto, ano mo, cellphone mo. Ay, yadda, ang nanab ko. Aray. Ay, mahal mo pa ba? Hi, Michael. Thank you, Michael. Hello, Michael. How are you, Michael? Itong isa. Pinalawag ko, lugin ako kinay pa sa akin isa lang. Iparehas lang din yan, 1, 2, 3, 4, 5. Madami mo niyang kaintay. Oh, sige, balik kayo. Ako naman ang lugin ko. Sa kanya pa, 5 pizza lang. Hindi ka kakalunong. O yan, ito sakto ko. Ano mo muulan? Wala nang ulan dito. Magkalapit pa lang kaya tayo. Di ka nga alak. Hindi ko na kami mapasok din na yung lakas ng ulan sa pagkakikit lang pa ba? Ay, pasok pala kami, boss. 1, 2, 3, takbo! Bakit ano yung tumakbo? Waan mo manage. Pero naligo pa rin ako. Ayun. Pamantabi, Kuya Gab, ito na, teddy bear, Kuya Gab. Kuya Gab. Oh, ang teddy bear ko, daw tabi. Huwag daw ako maligo ng dagat kasi itim daw Thank ako. you. Pero naligo pa rin ako. Ayun. Yan. Ito pa rin gusto ko. Thank you po. Shalabi, chan-chan, Huwag daw ako maligo ng dagat kasi itim daw ako. Pero naligo pa rin ako. ganda ko pa na. Ito pa rin gusto ko. Habang nagkakape kami ng kapatid ko, may biglang lumapit
sa amin. Nakilala niya kaming dalawa at tinamon niya ako ng 1v1. Ito na kayo dalawa sa TikTok? Oo. Ganito ako nakakalalam sa TikTok. Bakit po? Mayroon ka. Mayroon ako? Mayroon. Hindi naman siya. Hindi mo lang daan. Sure ka ba daan? Oo. Sige. Papalit ka ba? Malakas ka ba? Oo, matulog ka. Ako matutulog? Sige ka na. Makamadalo ka. Ang yabang pala nitong kalaban ko. Pero sige, tingnan natin kung makakatagos ka. To be honest, nakakabahan ako kasi kaka-end season pa lang. Gab. Muntik na siya. Ako nga, hirap na hirap na ako sa legend. Tapos siya, Hindi, di muntik na maraot agad ka na sa kaka-end season pa mo. lang. Panigurado, paano tong kalaban ko? Nag-ano unat? Okay. Pagkakulan namin, sinabayan ko siya dito dahil may expire ako kaso na-depensa niya tapos nag-level 4 pa siya. Patras nga ako dito kasi namamaga na yung buhay ko. Akala ko nga safe na ako sa mga oras na yan kasi nasa tower ako. Pauwi na sana ako tapos binaril niya ako. Ulat ako dun, napaka-shooter niya. Nga pinapahirapan ko siya mag-play ng minions. Kanya lang talaga ako nakafocus that time. Tapos siya, nakafocus siya sa minions ko. Kung napapansin niyo dito, ang galing niya magpato ng ultimate. Salong-salo ko. Hanggang yung buhay ko dito. Puto na lang ang buhay pa ako. Namumuro ka na. Eto, paparanin kita. Dito ko napapansin nyo, ginulat niya ako gamit ang flicker at saka baril niya. Kaya hindi siya nagtagumpay at siya pa yung napitas ko. Akala siguro nitong kalaban So, ko mapipitas niya. maybe Hindi naman sa parang naman, doon ko what it napapansin niya. Hirap na hirap na means, siya mag-clear ng to minions. Hindi na siya trust me. nakapag-clear ng minions dito. Napitas yan? ko pa siya. So, it just, Wait, alam niyo ba to? Isa to si Natalia ang pinakamahirap na kalaban kapag naka-dangerous grass map daw. Mahirap daw kalaban si Natalia dahil dito sa dangerous grass. Hindi natatagos niya yung sniper mo sa akin. Yeah, may Napapansin. Pagpunta ko sa bahay ng aking mga kalabati, nakita ko walang malay ang isang... Is it a rock or is it chocolate? Cheers! Wala nang intro-intro. Lahat ng ML player, man na lang ako. Alam mo bang pwede ka nang lumipad sa ilalim ng dagat ng mas mabilis pa sa Dolphin? Posible yan sa Kuda Jet. Ang Saber Squad versus Lightborn, Star Wars versus Zodiac, Kung Fu Panda versus King of Fighters. Sa video nito, nagsagawa kami ng totoong 2 versus 2 tournament sa GTP, Bigus, Bisu, Bizo, Biso, Biso. Biso. Gab, di ka man ganun. Di ba hindi nag-live ako? Dalawa lang. Messi Biku, Abiento Bisu, Abiento Bisu. Bye. I felt sleepy. I feel headache.